why did Aguinaldo requested a statue to Macapagal? Do he see himself as with the same level of heroism as Rizal and Bonifacio? Yun lang po. Para kanino po? Sa iyo po, sa una-una po naging speaker po kasi po kayo po yung nag-discuss po about po sa pag-request po ni Aguinaldo sa statue po niya kay Macapagal. Nakita po ba niya ang sarili niya as a same level of heroism to Rizal and Bonifacio? Dr. Jose or Dr. Ileto? Right, Dr. Jose. Dr. Ileto. Yung tingin ni Aguinaldo sa Canada. Yes, I think that he considered himself as equal in status to Rizal and Bonifacio. Actually, I agree with him in the long run. Problema kasi, itong malaking problema kasi because of the image of Jesus Christ, kasi mga Kristiyano we tend to associate heroes with martyrs, people who die for the cause. Because Aguinaldo lived to a ripe old age, siyempre, he shall not qualify. But as historians, that should not be a consideration. We should look at the overall career and the accomplishments. In which case, he accomplished more than Rizal, I think. What did Rizal write? A few books, articles. He did not organize a movement, a people's movement. He did not lead an army in war. He died too young kasi. And as I argue in my book, if he had returned to Calamba, Rizal would have been the mayor of Calamba maybe. And he would have been a boss mayor, or maybe mayor president as well. That's Rizal. But he died there. The same with Bonifacio. He could have been a tyrant, a strongman if he had become president. But at least with Aguinaldo, we know what he became because he lived to a ripe old age. In other words, sa tingin ko, he viewed himself as equal in stature to all of these people, and I quite agree with him. Ito, sir. Dagdagan ko lang, gusto kong sundan si Nick Joaquin sa kanya A Question of Heroes. Doon ay nakita ni Joaquin na naniniwala si Aguinaldo na destined siya na mag-lead, na maging hero eventually, dahil doon sa kanyang mga siguro mga unexplained parts of his life, na hindi natin malaman kung coincidence lang, pero part yun, halimbawa yung naging pangulo siya nung Tejeros Convention, birthday niya, mga ganon. Noong 1901, nung siya ay mahuli, birthday niya rin, meron mga ganon marami binanggit si si Nick Joaquin na sinasabi na eventually, lumilitaw doon na naniniwala siya na destined siya na maging someone na Philippine history. Thank you po, sir. Okay. Sino pa po ang gusto? Good afternoon po. Sir, pakilinaw lang po yung... Kasi meron po tayo dun sa kanyang gunita na mababasa natin doon na ano po yung palagay niyo doon sa mga nakasulat doon na tulad na yung kanyang pagiging gobernador, yung kanyang pagiging gobernador sitio, yung kanyang pagiging kabesa di barangay, ay halos na plano na may kaugnayan ng kanyang ina. Sapagkat, di ba sabi nga para siya ay malayo. Okay, so ano po ang lumalabas po kasi mga kaisipan na yung kanyang pagiging leader ay gawa or hinubog ng kanyang ina. So, yun lang po. Kasi po isa po sa mga challenge sa amin sa college is yung readings in Philippine history, which is we have to use primary sources and identify what is primary and secondary, na napakahirap din namin gawin sapagkat yung mga primary source ay nasa mga malalaking
universidad, which is we are very thankful for LaSalle because they are very generous to share their primary sources. Pero yun lang po yung isa sa mga kinu-question din ng mga estudyante ko pag pinag-aaralan na yung gunita. Salamat. Dahil sa tingin ko, wala namang problema doon na may impluwensya ang nanay mo sa'yo, di ba? Pero, well, going back sa gunita, totoo po yun, no, na para hindi siya may enlist doon sa army, no, Spanish army, no, ginawa siyang, inimpluwensya ng nanay niya yung nabaging kabesa de barangay siya sa, sa 28, no? Then, eventually, ang nanay din niya nag-influence doon sa sa prinsipalya para siya ay ihalal, no, bilang isang kapitan munisipal. Kaya kung nagkakamali, galing yata siya sa Marinduque. Pagbalik niya gulat siya na pala yung elected, no. So, well, kung totoo ba yun o hindi, sa akin palagay malaki po kasi yung impluwensya ng mga pamilya Aguinaldo sa sa Kawit. Si Carlos Aguinaldo ilang beses naging mayor ng Kawit at ang asawa niya ay si Trinidad Aguinaldo ay merong they own business, no. Sa aking palagay posible 'yon. Logical na isipin na kung isinulat ni Emilio Aguinaldo 'yun ay pwede na masabi na talagang may impluwensya ang nanay ni Emilio Aguinaldo doon sa political affairs na yun, both doon sa kabesa de barangay hanggang doon sa kapitan municipal. Kaya po nare-relate nila po yung sa pelikula ng Heneral Luna, nung pinapatay po si Heneral Luna, nandun yung sabi nga nila nanay daw niya yun. So yun po ay, siyempre mga estudyante natin ngayon ay very creative, napagtatagpi-tagpi nila yun at sinasabi nga nila, ibig sabihin, ma'am, hindi pala talaga siya. So, you go back again dun sa tanong na hindi siya karapat-dapat. So, yun yung mga lumalabas ngayon ng mga tanungan sa mga estudyante na syempre bilang guro, kailangan mo ulit na ipaliwanag at bigyang be objective with your explanation. Kaya mahirap talagang tanggalin yata yung ganung kaisipan ngayon dahil syempre marami rin silang nakikitang sources. Tama naman, no? Pero ang nga dyan, layo, di ba, mula sa kapitan municipal at doon sa pagkakilian po Hunyo Luna, no? So, tingnan natin yung logic of history, no? Kasi medyo malayo yun, no? Although, sabi nga ni Joaquin, mas boy si Emilio Aguinaldo, no? Pero, sa akin palagay, halimbawa yung binanggit niyo, humihinga pa ba yan? Nahinga pa. Baka nahinga ba yan? Dali natin sa ospital. O, diba? Walang ganun Nahinga pa ba yan? Period. So, there's the interpretation already. Diba? So, pwede mo kasing bigyan ng iba't ibang interpretasyon. Pero isa lang maliwanag. Nandun si Trinidad family during that time. So, ano ibig sabihin nun? No? In time of golpe de Estado, isasama mo ba yung pamilya mo doon? So, marami ganun Pwede mo siyang tingnan sa iba't ibang perspektibo. Mamimili ka lang kung anong gusto mong values ang gusto mong sundin. Sa aking palagay ay dapat ay logical yung interpretasyon na ilalapat natin sa mga datos. Kasi pag hindi logical, doon tayo magkakaroon ng problema. Salamat po. Sa mapagpalayang araw po. Taga-PUP po ako. Actually, kabida rin ako sa Halapan ako. Sususugan ko lang yung sinabi ni ma'am. Kasi po, nung napanood po yung Bonifacio ni Robin Padilla at yung ni Jan Arcilia sa General Luna. Pinatukan ng katinoan ng mga kabataan dito Kasi unang-una, kapag natapos mo yung pelikula, ang highlights nito hindi yung ginawa nila magaganda kundi paano sila pinatay. Yun po ang usapan. Kaya po, pwede, iliko po sagot ng yung tatlong mga Ginoo po, gaano po katotoo yung takbo ng istorya sa inyo? Anong istorya na? Yung, kasi pinagbibintangan dito, sa akin natin hindi. Yung pagkamatay ng dalawa, ang pinag-uusapan si Aguinaldo, etc. Diba? Ang tanong ko lang, para sa inyo, gaano po katotoo yung istoryang ito?
Oo. Well, para sa akin kasi pag sine, may artistic license ngayon. No? So depende sa director kung anong gusto niya ipalabas. So yung problema sa sine is ang malakas ang dating. Kitang-kita yung presentation. Pero kung totoo yun o hindi natin malalaman. Again, if you look at it, yung book Heneral Luna, ay yung sine Heneral Luna was based on yung book ni Ricardo Jose, yung tungkol kay Antonio Luna, na binatikos naman ni Teodoro Agoncillo. So, yung problema nga is may mga loose ends na talagang hindi mo maka-clarify hanggang ngayon. And siguro at one point na there was a time that they could have spoken up pero they did not speak up. And yun ang problema na we'll never know the answer. Gaya ng sinabi ni Dr. Ileto, the only one who probably knew the answer was Cardinal Santos. Pero syempre nandun na yung vows of secrecy doon. No? So one can see, hindi ba, bago pa lumabas yung Heneral Luna, hindi ba sa another movie, El Presidente, pro Aguinaldo naman yun. But no one took it seriously. Diba? So do we remember that? Yung naging popular talaga, yung Heneral Luna. Nakalimutan na yung El Presidente. But that was even before. And no one gave it really, wala, hindi sineryosan yung sina na yun. But each movie has its director and its presentation, and yung artistic license will never really know for sure kung ano. And maraming gaps. So, mukhang convincing yung presentation doon, but then I think the thing that it should highlight is na we question what happened there. Tapos balikan natin yung primary sources. But who has the time to do that? No, yun yung isang magandang epekto ng sine na it makes you begin to question, totoo ba yun? Then you try to research. Pero the one good thing I think that Heneral Luna did was it brought back yung capacity natin, ganun pala. And people became interested in that time. No? Ang daming mga estudyante na nagtanong, ano ba talaga nang nangyari doon? We can't say for sure talaga kung anong nangyari. But you know, one thing that I'd like to point out na hindi ko na nasabi na was nung bumisita dito si at that time Crown Prince Akihito, naging Emperor of Japan afterwards, and then ngayon retire lang. One person he visited was Aguinaldo. He went to Kawit specifically to meet. May picture si Akihito, hindi pa siya emperor at that time, kasama si Aguinaldo. So it shows that even then yung recognition nila of Aguinaldo as leader was there already. Just want to make a point about movies. We should, as teachers of history, we should teach our students to understand the difference between representation and reality. As far as I'm concerned, and so many studies have shown that cinema is a representation of reality. So this is an opportunity for us to teach students how to differentiate what they read, what they see, and what really happened are different. Because what happened in the past is already past. We can never actually know exactly what happened. We are doomed to this. This is actually our fate. We will never know exactly what happened. Even you ask yourself, do you know what happened to you a year ago? I'm sure you don't remember. And then somebody will make a claim, and then how do you disprove that? Anyway, when I teach history, I use movies in order to make the students interested in the topic. Tapos sabihin ko, okay, basahin niyo yung mga sources na ginamit ng cinematographer, ng director. Doon mo makikita kung anong slant ang binibigay nila as Rico was saying, what is the politics of the movie? For me, Heneral Luna was a disappointing movie because I know the history. As far as I'm concerned, the matter of the killing of Bonifacio was settled by Agoncillo in his books. But how many students will bother to read those very thick books? So it's our duty as teachers to make them understand that this is a movie and not reality. Dagdagan ko lang po.
Alam mo po, with due respect sa National Historical Commission natin, mga kasama natin, hindi po nagse-certify ang National Historical Commission ng mga movies. So, ibig sabihin ay, kasi dahil nga doon sa konsepto ng artistic license, kaya hindi natin po pwede talagang masabi na yun ang kasaysayan. It's a recreation. Pero kasi na recreation siya, hindi pa nga talaga recreated eh. Kasi ang dami pumapasok, no? In the case of El Presidente, kasi bahagi ako ng production na yun, ito isang halimbawa ng hindi eksakto, no? Maski na nandun ako sa kinokonsulta ako, pero hindi pa rin nasusunod. Ang huling say, yung director pa rin. Halimbawa, merong isang scene sa El Presidente, yung pagpatay kay Andres Bonifacio. Sabi ko, alam mo, 4 lang naman yung ano eh. Yung kasama ni Lazaro Macapagal. Eh bakit ang dami yata na kasama? 20. Overkill yata yan. Marami tayong pondo. Pwede natin maya dagdag na ano. Mga ganun, no? O kaya naman, ang alam ko, nung pinatay si Andres Bonifacio, meron kasi mga tawag dito, narrative si Lazaro Macapagal, no? So, ako, I based on that narrative. Although meron pa rin naman iba, sinaksak daw, ano. Pero ako, sabi sa narrative na yun. So, sabi nga dyan, ang nangyari, bakit ganun yung nangyari sa kay Andres Bonifacio na biglang lumaban? Lumaban no? Yung pala, yung pala ang kondisyon ni ng gaganap na aktor na si Cesar Montano. Kasi si Cesar Montano ay fan siya si Andres Bonifacio. No? So, sabi niya, ay hindi pwedeng mamatay na si Bonifacio ng ganyan. Kinakailangan lumalaban. So, hindi ako papasok na karakter ni Bonifacio kung hindi nyo ipapasok yung ganyang heroism. So, syempre, siya yung magiging bida eh. So, nabebend yung history, no? So, wala tayong magagawa doon kasi last call ng director yun. Sa tingin ko, yun ay isang halimbawa ng at ang isa pa, yung El Presidente, may Atmos Initiative, pinalitaw ko lahat talaga yung data, no? Kahit pa paano. Pero ang dating, naging boring. No? Samantala yung Heneral Luna, makita nyo, lahat ng mga kabruskohan nandun. No? Lahat ng kabruskohan. Nanood po ako ng Heneral Luna sa cinema at sa simula pa lamang nagpapalakpakan ng tao at naghihiyawan dahil nga doon sa mga dali na talagang alam nyo, hindi karaniwan. So, pero yun ay bahagi ng artistic license yun. Kaya hindi natin pwedeng i-judge yun as history. Pwede lang na in aid of studying history. No? Kasi sa totoo lang, napakahirap magbuo na isang storyline. Pero kung doon ka lang babatay, problema po tayo talaga. Salamat po. Sir? Okay, last ma'am na makakain lang muna yun. Bulan po. Magandang tanghali po sa lahat. Ako po ay galing. Kasama po si Ma'am Marlet ng Nueva Ecija High School. Ako po isang public school teacher. Nagtuturo po ng contemporary issue. Medyo writer evaluator din po ako ng DepEd, national level. Nagandahan po ako sa pangyayaring ito. Isang pagmulat po ito na nakakalungkot, medyo emotional po ako. Ang ganda po na inyong mga libro, pero hindi po nasilayan ng aking matayan nung nag-aaral po ako ng college. Major po ako ng history. Ang kilala ko lang po dyan kay Saide, Agoncillo, and other author. Pero kayo po, na talagang tumatalakay dun sa tamang pangyayari ng kasaysayan, nalungkot po ako na hindi ko nabasa kahit po isang letra. Ngayon po, bilang isang struggling writer po, ang sa akin po ay gusto ko po sanang makita nyo na iba po ang senaryo sa public school at sa mga university. Tama po yung sinabi nyo, Sir Ileto, na it is our duty na talagang mabigyan po ng tamang karunungan ng ating kabataan patungkol sa kasaysayan. Yun din po ang hamon ng National Historical Commission na kami po ay tumulong para buhayin ang kultura ng ating bansa. Kaya nga po isa po sa aking gawain dun sa best practices po ay yung cultural mapping dun sa contemporary issue. Kaya lang po, ang nakita ko pong kulang doon sa ating contemporary issue, bakit hindi po natin ipasok
ang isyong pangkasaysayan. Gaya sa nakita ko dun sa contemporary na diniscuss kanina, di ba? Pagtingin po sa kasaysayan ng ating mga bayani, gamit ang contemporary panahon. Bakit hindi po natin gawin 5 topic o 5 bahagi po ang contemporary issue? Kasi number 1 po is isyong pangkapaligiran, politika, ekonomiya, and gender, pagkakatao, at mamamayan. Bakit hindi po natin magkaroon ng bahagi ito na buhayin o maintindihan po talaga na mag-aaral ang nangyayari sa kasaysayan? Kasi nangyayari po, yun lang pong can afford na bumili ng libro po ninyo ang nakakaintindi ng tunay na nangyayari sa kasaysayan. Ang hiling ko po sana, maging bahagi po kayo ng isang inisyatibo na kung saan makipag-ugnayan po sana kayo sa Bureau of Curriculum Development ng DepEd, wherein ipaglaban po talaga natin na maipasok muli sa kasaysayan as a high school, sa junior high school and senior high school po, ang pag-aaral muli ng kasaysayan hanggang po sana sa kolehiyo. Yun po at maraming salamat. Tapos na po yung save out. Ang totoong huling tanong, no? Sa PUP,